Sa mga pangunahing balita, senior citizen patay sa pananaksak ng nalimpungat ang anak sa Legazpi City. Lola natustasan na sunog na bahay sa Sangay, Camarines Sur. 17 taong gulang na binatang pinulikat habang naliligo sa Bicol River patay. 21 katao sugatan sa naksidenteng L300 van sa Sorsogon. Top 3 most wanted sa Rapu-Rapu arestado. Suspect na harap sa patong-patong na kaso ng panggagahasa. At campaign rallies ng Ako Bicol Party List sa Tabaco at Virac matagumpay. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Patay ang isang senior citizen sa lungsod ng Legazpi matapos na pagsasaksakin ng kanyang anak nitong Sabado. Naalimpungatan umano ang sospek kaya nagawa ang krimen. Narito ang aking report. Walang awang pinagsasaksak ang isang senior citizen ng kanyang sariling anak sa Purok 3, Barangay Mataanag, Legazpi City, bandang alas 10 ng gabi noong Sabado. Kinilala ang biktima sa alias na Eda, 60 anyos, may asawa at residente sa nasabing lugar. Ang sospek ay ang kanyang anak na si Jake, 26 anyos. Batay sa investigasyon ng Legazpi City Police Station, habang natutulog ang sospek, inihahanda naman ng biktima ang kanyang panindang dahon ng gabi. Nagising umano ang sospek dahil sa ingay at kinuha ang kutsilyong gamit ng biktima at pinagsasaksak ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nakasigaw pa ng saklolo ang biktima, ngunit wala nang nagawa ang kanyang may sakit na asawa. Gabi, nagtitinda dyan sa public market natin at yung anak niya ay nakahiga. So, habang may ginagawa yung ating senior citizen na ina, medyo nagising yung anak. So hindi natin malaman kung anong pinakadahilan niya na nakuha niya yung gamit ng nitong nanay niya na ginagamit sa gulay. So nakuha niya yun sa monoblock na nandoon. So yun ang nakuha niya na ginamit niya para saksakin iba't ibang bahagi ng kanyang katawan itong kanyang anak. Agad na tumakas ang sospek pagkatapos ng insidente habang isinugod pa sa ospital ang biktima, ngunit hindi na ito nakarating ng buhay. Sumuko na ang sospek sa otoridad kahapon. Porsigido ang pamilya ng biktima na mapanagot ang sospek sa kanyang ginawang krimen. Masabi ko anong pinaka-motibo niya talaga. Kaya lang, yung investigation natin ay yun lang. Wala siyang masabi ko ano talaga ang tunay na dahilan. Nasa kustodiya na ng Legazpi City Police Station ang sospek at maharap sa kasong parricide. Nananawagan naman ang otoridad sa mga pamilya na huwag ipagwalang bahala ang mga di pagkakaunawaan sa loob ng tahanan at mas maiging ito'y pag-usapan ng hindi na lumalapa ang anumang hindi pagkakaunawaan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Patay rin ang isang babaeng senior citizen matapos masunog ng buhay sa loob ng kanyang bahay sa Barangay Patitinan, Sangay, Camarines Sur. Pinaniniwalaan na ang naiwang niluluto ng biktima ang pinagmula ng sunog. May report si Rose Bilista. Isang senior citizen ang hindi nakaligtas matapos maabo ang kanyang bahay sa Zone 1 Santa Cruz, Barangay Patitinan, Sangay, Camarines Sur noong Huwebes, Mayo 1. Ayon kay Senior Fire Officer 3 Christine Ayubo, officer in charge ng BFP Sangay, alas 9 ng gabi nang makatanggap sila ng report ukol sa naganap na sunog na agad naman nilang tinugunan. Base sa inisyal na investigasyon, isang 74 anyos na lola na may mental health condition ang may-ari ng nasunog na bahay. Pinaniniwalaang ang naiwang niluluto ng biktima ang pinagmulan ng sunog. Nag-start daw po yung sunog 7:20 ng gabi. Na-report po sa amin na 8:56 ng gabi. Tapos, immediately naman po, napuntahan ng aming responding team. Kaya lang po, Patitignan po is far from Poblacion. So, nakadating po yung ang aming responding team ng 9:20 po. Ng 9:20. Kasi 17 kilometers po ang layo from the fire station po yung barangay. Yung mismo bahay po na sunog.
Umabot naman sa unang alarma ang sunog at tinatayang nasa 430,000 ang kabuoang pinsala. Gawa lamang sa light materials ang bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. Wala ring supply ng kuryente ang bahay at walang mga appliances. Wala namang ibang nasawi o nasugatan sa insidente. Maliit lang naman po yung bahay. Concrete yung walls, kaya namin siling kahoy. Tapos sa loob po ng bahay niya, wala naman po siyang mga gamit or plants or anything. Damit lang saka mga bunot ng nyog ang loob. Kaya madali po na yung sunog. Nanawagan ng BFP sa publiko na unahing ipagbigay alam agad sa kanila ang mga ganitong insidente upang mapadali ang kanilang pagresponde at maiwasan na lumala ang sitwasyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Sa Camaligan, Camarines Sur, patay rin ang isang 17 anyos na binata matapos na pulikatin at tangayin ng agos habang naliligo sa Bicol River. Agad na nagsagawa ng search and retrieval operation ng otoridad, ngunit hindi na agad nahanap ang biktima. Narito ang aking report. Wala ng buhay nang natagpuan ang katawan ng 17 anyos na binata na kinilala sa alias na Bert, residente ng Zone 7 Barangay Dugkal, Camaligan, Camarines Sur, matapos na pulikatin habang naliligo sa Bicol River sa nasabing barangay noong Biyernes, Mayo 2. Ayon sa Camaligan Municipal Police Station, nagkayayaan ang magkakaibigan na maligo sa ilog nang bigla na lang pinulikat ang biktima na nagresulta sa kanyang pagkalunod. Agad naman na nagpaabot ng sumbong ang mga kaibigan sa otoridad, ngunit sa kasamang palad, mabilis na tinangay ng agos ang biktima. Ano po ito pong tao na ito na liligo po sa river na kung saan bigla na lang po sabi nga kaya na nakita man ng mga friend nalunod. So ginawa naman po ang lahat ng paraan ng Philippine Coast Guard, ng Kadresmo. So bali po talaga pong maano po yung tubig natin. Kaya po na-discover po ito na nakuha noong May 3 na. Agad na nagsagawa ng search and retrieval operation ng otoridad, ngunit nabigo silang mahanap si Bert sa mismong araw. Kinabukasan, itinuloy ang operasyon at natagpuan ang katawan ni Bert sa Barangay Suha, Camaligan, Camarines Sur, alauna ng hapon noong Sabado. Wala namang nakitang foul play sa insidente. Kasalukuyang nakaburol na ang bangkay ng biktima sa kanilang tahanan. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa publiko, lalo na ngayong tag-init at marami ang nagbabakasyon na unang isaalang-alang ang kaligtasan upang maiwasan ang anumang peligro ngayong summer vacation. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. 21 katao sugatan sa aksidenteng L300 van sa Sorsogon at top 3 most wanted sa Rapu-Rapu arestado. Suspect na harap sa patong-patong na kaso ng panggagahasa. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at tumunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid,
number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Sa batas si Idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa ako 100 years old! Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 21 katao ang naitalang sugatan sa pagbangga ng pampasaherong van sa isang bakho sa Sorsogon kaninang umaga. Nakatulog umano sa gitna ng biyahe ang driver ng van. May report si Maine Sinares. 20 pasahero at ang driver ng isang van ang sugatan sa nangyaring aksidente sa barangay Gulang-Gulang, Irosin, Sorsogon kaninang alas 11:30 ng umaga. Kinilala ang driver na si alias Ismail, 28 anyos at residente ng Kawayan, Leyte. Ayon sa investigasyon ng Irosin Municipal Police Station, galing Las Piñas ang van at papuntang Leyte nang biglang makatulog sa gitna ng biyahe ang driver at sumalpok sa likurang bahagi ng isang backhoe na nooy nagmamaneuver sa gilid ng kalsada. 2 pasahero ang nasa kritikal na kondisyon at kasalukuyang ginagamot pa sa ospital. Sinasper po sa Provincial Hospital, Sorsogon Provincial Hospital, tapos yung isa naman is doon sa parang BRTTH po, sa Albay. Ang iba is okay naman, pinalabas naman po sa district. Hindi, minor injuries lang naman yung iba. Accident prone din daw ang nasabing kalsada. Wala pang nagsasampa ng kaso laban sa driver, ngunit posibleng maharap ito sa kasong reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to property. Depende po sa kanila, ma'am. Kung magpa-file po sila ng kaso, nandito lang naman po yung mga ang aming opisina para ma-assist namin po sila kung ano po ang kailangan nila. Muli namang nagpaalala ang PNP sa mga motorista na iwasan ang pagmamaneho habang antok o pagod. Sundin rin ang mga batas trapiko at maging alerto sa lahat ng oras. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Nahuli na ng Rapu-Rapu Municipal Police Station ang itinuturing na top 3 most wanted sa kanilang bayan. Suspect, 28 beses umanong pinagsamantalahan ang biktima na kanyang stepdaughter. Narito ang buong ulat. Inaresto ng mga pulis ng Rapu-Rapu Municipal Police Station ang isang lalaki na itinuturing bilang top 3 most wanted sa bayan alas 3:30 noong Biyernes ng hapon. Kinilala ang suspect bilang alias Rogerio, 40 anyos at taga-barangay Liguan, Rapu-Rapu. Ayon sa pulisya, paulit-ulit na pinagsamantalahan ng suspect ang kanyang stepdaughter. Pagkatapos malaman ng ina ng biktima ang nangyari, agad siyang dumulog sa Rapu-Rapu MPS noong nakarang taon upang magsampa ng reklamo. Bali po
pala daw sir, last year lang po ito na yung akusado po na nag-commit ng crime po. Last year lang po. Tapos sinubaybayan na po natin ito kasi malaki-laking kaso po ito. Inantay po natin lumabas yung warrant of arrest niya. Paglabas po, hinuli na po namin. Kasalukuyang nakakulong na ang sospek sa Lapu-Lapu MPS at maharap sa 28 kaso ng rape at isang kaso ng acts of lasciviousness na may piyansang 200,000 pesos. Nasa custody na po ng aming ng station at inaantay na lang po namin na may return yung warrant of arrest sa origin ng court po. Nananawagan naman ang Lapu-Lapu MPS sa publiko, lalong-lalo na sa mga magulang na may anak na menor de edad, na bantayang maigi ang kanilang mga anak at huwag magtiwala agad sa iba para maiwasan ang ganitong klase ng krimen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Ligas PPNP, wala pa umanong naitatalang krimen na may kinalaman sa halalan 2025 at campaign rallies ng Ako Bicol Party List sa Tabaco at Virac matagumpay. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang Kuya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV.
Wala pa umanong naitalang krimen na may kinalaman sa halalan sa Mayo ang Legazpi City Police Station. Mahigit sa 100 kapulisan ng istasyon, nakakalat na rin sa iba't ibang voting precincts mula ngayong araw bilang paghahanda sa nalalapit na midterm elections. May report si Rose Bilista. Iniulat ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, na wala pang naitalang krimen na may kaugnay sa nalalapit na halalan sa Mayo 2025 sa lungsod ng Legazpi. Ayon sa tagapagsalita, nakahanda ang kapulisan sa pagsiguro sa seguridad at pagpapanatili ng kaayusan sa lungsod hanggang sa araw ng halalan. So yung pagbaba ng mga voting counting machine, BCM natin, ay magbabantay ng atin ng mga pulis. Kasi lahat na ng mga voting polling precincts nandun yung ating mga pulis. Naka-standby na sila, papantayanan nila yun hanggang po sa araw ng election. Simula din ngayong araw, 150 pulis mula sa kanilang himpilan ang ikinalat upang magbantay sa mahigit kumulang 58 polling precincts sa lungsod. Ang pag-deploy ng mga pulis ay kasunod ng paghahatid ng Commission on Election o COMELEC ng mga automated counting machines o ACM sa iba't ibang polling precincts kaninang umaga. Tama po ako, nagatid na kami ng ating mga BCM sa upland and southern part ng Legazpi City. So lahat po ito magsimula doon sa boundary sa may bahagi ng Barangay Buenavista and of course dyan sa may Pating Buyuan. So lahat ng polling precinct natin ay nai-deliver na yung mga counting voting machine. Binigyan din ni Panya na magpapatuloy pa rin ang araw-araw na operasyon at pagbabantay ng kanilang kapulisan sa seguridad ng lungsod kahit paabala ang lahat para sa midterm elections. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Sa kabila ng malakas na buhos ng ulan, daang-daang supporters ang dumalo sa campaign rally ng Ako Bicol Party List sa Tabaco City nitong Sabado. Una nang nagsagawa ng campaign rally sa Vera Catanduanes ang partido noong Biyernes. May report si May Insinares. Hindi naging hadlang ang maulan na panahon sa mga taga-suporta ng Ako Bicol Party List na dumalo sa campaign rally ng partido sa Tabaco City at Vera Catanduanes noong Biyernes at Sabado. Pinangunahan ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, kandidato sa pagkakongresista sa 1st District ng Albay, ang isang motorcade kasama si Jericho Rosales kung saan daan-daan din ang nag-abang na mga Tabaqueño. Matapos ang motorcade, kinagabihan ay ginanap naman ang campaign rally na dinaluhan ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. na second nominee ng Ako Bicol Party List at Team Sarong Tabaco sa pangunguna ni mayoral candidate Ray Bragais. Nagpasalamat si Mayor Garbin sa mga dumalo sa gitna ng malakas na ulan. Inilahad din niya ang mga plataporma ng Ako Bicol para sa Tabaco City na nakatutok sa edukasyon, kuryente at kalusugan. We need to improve the sectors of education, not just by giving assistance because we should go beyond assistance. Bako sana mga ayuda dahil bako yung permanente. Ang samuya itong papakinabangan ka mga kababayan tang Bicolano, digdi sa Primer Distrito, projects that will last and papakinabangan kang masunod na henerasyon. Bagamat natigil ang programa dahil sa ulan, nagbigay pa rin ng sigla si Jericho Rosales sa maikling panahon. Baka hindi natin alam, baka lumakas ulit, baka mas maigi siguro na tapusin na natin yung show. Maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat kayo pa uwi. And babawi na lang po tayo next time. Sa susunod siguro. Sa susunod na Bicol Loco siguro. Kung nandito kayo, magkita-kita tayo doon lahat. Okay? God bless you guys. Take care. Ingat kayo pa uwi. Love you po. Samantala, nagkaroon din ng campaign rally ang Ako Bicol sa Vera Catanduanes noong Biyernes, Mayo 2. Kaabang-abang din na magaganap na grand campaign rally sa Legazpi City sa Mayo 7. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena.
Salamat!